Tasakbe ka mga ti halo-halo iti ko ka. Bukawan na kalagos. Uutan na ka pa no. Pudot. Kasamsampot ko lang kakabsat. Al-order tayo manggayam ti halo-halo da. Ay mas halo-halo da diti kakabsat ko. Tano mabawasan man ati pudot nga marikrik na tayo. Tanay nakapagpagpag na kon. Mangan tayo man ti halo-halo kakabsat ko. Ayan, kita nyo man yung kabsat na yun, nagimas na yun. Orderan tayo na ito eh. Woo! Makapaikat ti pudot ti bagi tayo ti kakabsat ko. Ayan, we will let you know when it's out for delivery. Yahoo! Rain tayo ng kakabsat na makapangan tayo ti halo-halo. Yahoo! At tayo ti halo-halo tayong kakabsat. O, see? O, diba? Kapadpada dyan ti picture. Dyan nag-orderan tayo. Ay, kalamutan tayo na. Ano, lumamiis mo't nagiti. Pagbagitay kakabsak ka na eh. Nagpudot. Uray, rabiin kat. Nagpudot. Hindi, natangkan si kayo. Ay. Tanga-tanga talaga. Dumbbell nga talaga si kayo. Basta first time nga ag-order. Sad-sad-sadag ka kasi ka. Api nga ito, nagtangkan mo na ka. At tagayan ba iti na iparabaw. May apo. Hindi na excited na nga mga ka. Makor-uray. Nakita nyo niya. Agrigat pa. Ikat ay apo. Uy, paikat kan ata na eh. Oo. Ati ka. Winter melon, dahil ti flavor na kakabsat ko. Sad. Nayunan tayo ti vanilla ice cream. Kano umaman-raman kakabsat. Sa tayo, ikasyay. Sad. Nagimas na eh. Nakakit din nga kabsat. Umay kayo. Lumamot pa natin kabsat yun. Sakpay maturog. Sakpay agdibos ko na kumatakas iturog. No, malamiisan na iti ununag. Tapatin sa pa ulo ko, pumudutan nga kapsat. Ay, opo. May kaya nga kapsat. Limas. Taglamiis. Gamiis. Nasaan natin kamsat yung agig-ig. Nakudot! Yung mga niyayos ko. Yung mga linot yung ngipon ko si kayo. May kamsat. Dakate halo-halo. Hindi ko 19 ringgit. Pera pa di ko ana. Delivery fee na. Pilipinas 200 pesos soon. Ating halo-halo kakapsat. Hindi ka mo naman natin halo-halo dito sa Pilipinas. Nalipatak pekit din. Malay ko lang ko, hindi, ubing na. 5 peso. Ay, so bago. Ang yung kakapsat, mas enjoy ti mga ti halo-halo, hindi na. Wala ko na 4 peso lang, may sa baso ng lalakpag ng puraw. Hindi mo sa mga ade. Tasakbe ka mga ti halo-halo, hindi ko ka. Pakarigat ka pa lang. Numawag na ng kwarta, hindi ko ka. Bukawan na kalagos. Uutan na ka pa yun. Nakulit ka. Nilang ko nakamungot, hindi. Kaya ako. So nga natatiket ko, gatangon dito ko. Nakagawang dawal, mabutang na. Aamamid ako mga paraan.